So, good morning mga guys. Another day, another racket na naman para sa amin. So, it's May 1, 2023. Padulong mi karon sa The Veranda Events Place for 2 events. Ang isa kay Kiddie Party Package. Tapos ang isa wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Kapit bahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag merong problema. Pero di sila sagot para lahat marisolba kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng ganda at mga tula. Huwag mong pansinin ang mga nanghihila pababa at lakbayin. Lakbayin ang dapat lakbayin. Dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling ay ganon pa rin na makaraos sa buhay ay kisarap damhin. Malayo ang mararating basta't huwag magmadali. Mao silang ta, pirmi magtuon sa pagtahi. Ang hangin ay damahin, lasapin at sunurin. Ang sariwa ng amoy parang bulaklak sa hardin. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, magpursige, di lang puro hingi. Kahit ang daan ay matinik, kaya mo yan nalampasan, huwag kang magmadali. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto, mga balakid. So, what's up mga guys? Naano mi sa The Veranda. So, preparing na mi for the decor. So, watch out sa mga amo. Jason, Aljun, and Kirani. Wasagin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang alon problema, ikaw ang barko. Kaya sarili, unahin, palagi hatakin sa ere. Hangarin ko lagi ay maging tagumpay sa aking mga nagawa. Sarili ko lang ang aking kasangga. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Ayan, batiin mo muna lahat ng mga dito ngayon, especially mga nandun sa likod na sarap. Sige, sabihin mo, welcome sa birthday ni Don Carlos. Go! Welcome sa birthday! Ate, hindi mo na iwawawin. Unahin natin yung mga nasa likod. Sige, yung mga nasa likod, welcome sa birthday ni Don Carlos. Ito nasa likod. Mas nasa likod! Welcome sa birthday ni Don Carlos. Ito lo, matikuhan! Ayun na lang na, kami na lang natin sa tubangan. Ito lo, kami na sa tubangan! Okay, welcome sa birthday ni Don Carlos. Mga staff kayo niya!
sige, ayaw na lang. Sige, ate, pili edad mo ate, 35? 35, kung sa'yo mo gusto, may mo, 36? Di. Hindi natutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Gamit bahay, kaibigan, katrabaho, man o pamilya. Sila yung sandalan mo kapag meron ka problema. Pero di sila sagot para lahat na rin subakang. Di sarili mo lang. Sarili mo lang. Sa ngayon wala ka nang ibang kakampi sa mundo kundi sarili mo lang, kaya mahalin mo ng buo. Mas piliin sa sarili na magpakatotoo. Gawin panatag ang isipan, gaano man to kagulo. Ano man ang dumating na pagsubok harapin. Kahit gaano pa kalalim may sisirin ng bangin. Kung kailangan na gawin, huwag matakot ang kain. Kahit na gaano kalala ang sugat. Games and everything. Thank you kayo mo to. Finally, ginawa na ito. Sumanag yun. Salamat guys, Sir Ricky. Ang wedding decorator is from Little Ones Events. And, hindi ko pa wala mag-storya of my nanny. Okay, palapakalan naman natin our birthday family, especially our Mami Cindy. Okay, ito na po tayo nagtatapos. So, sana nabigyan po namin kayo ng kahit konting kasigahan. Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga dumalaw dito sa first birthday party ni Don Carlos. Okay, thank you very much po for having a good sports, sharing your energies and also your time. Nagpapasalamat din kami especially sa parents ni Don Carlos, especially sa mami niya. Mami Cindy, thank you very much for choosing Little Ones Events and Services. So bye-bye everyone! God bless us all and thank you very much. Ingat-ingat po tayo lahat sa pag-uwi. Thank you! A few moments later. So hello mga guys, sumanata sa tuwang first event. So namin mga pasilip no kaya kanina. So dra mo ang first event mga guys sa Prisha Hall. So again mga guys, maayong hapon. So dra mo ang second event this afternoon. Decor by Sir J. So mga itong nag-bubbles jugglers ganun na mga guys, Sir Anshi and Sir J. So, preparing na mga guys sa mga second event. 2 hours later. So, what's up mga guys? Mula itong very tiring day. Natin maka-adventure magnawa mga guys. So, hintay tayo ito kay na may decor. So, shock lang, laban lang. Thank you very much sa mga followers natin sa Facebook, and also thank you very much din sa 14 subscriber natin sa YouTube. So kung wala pa ka subscribe our YouTube channel, Elzer Motovlog. Thank you very much mga guys sa pagtanaw sa itong video. Ciao!